Hi everyone! Welcome back to our YouTube channel. And for today's video is magluluto po tayo ng kangkong with sardines. Fresh from the garden pa po ito guys. So today is magtatagalog po ako kasi meron po tayong viewers na hindi makakaintindi ng Bisaya. So ako na mag-a-adjust sa inyo guys kasi alam nyo na hindi. Ako na mag-a-adjust sa inyo kasi love ko kayo. Wow! So, hindi na natin ito patatagalin to kasi gabi na ha. So, let's keep on watching. So, guys, ato ni siyang kutligon. Sabi, Tagalog sa kutligon eh. Basta ato ni siyang i-slice gani guys into small pieces. Sinsya na guys, wala kasi akong kuan eh. Wala kasi akong videographer. Hirap. So, ito na guys. Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me, I like a magnet to a knife. Ito guys, tapos na. At ngayon ay hugasin na natin to para magluto na tayo. Higit ng luto. Few moments later. Gawin niyo ko na. Magikaon buanga ka. Wow! Putan.